Hi, this is Maliene and welcome to my channel. Gusto nyo ba maging memorable ang mga pictures nyo? Mahilig kayong mag-edit ng slideshows? Dati may nakita ko sa gamit kong cellphone at ito ang Huawei Nova 2i. May katagalan na nga lang kaya nasira na siya. Kaya ibang mobile phone na ang gamit ko ngayon at nag-install na rin ako ng GoPro Quik App. Pwede nyo din itong gamitin sa pag-edit kahit wala kayong WiFi. Kaya madali lang. Tara, panoorin natin kung paano. Bale, ito guys. Ito na yung Quik. And then, okay. May edit na ako na video ko dati. Bali, slide video siya. Pero, puro pictures lang siya na kinuha ko kay gallery. Para i-upload ko dito kay Quik. Bali, ito siya. Gagawa ko ngayon ng video. Dito mo siya touch sa plus. Tap tayo kay gallery. Hanap tayo ng mga pictures na pwede tayong mag-edit. Ang napili ko kasi yung birthday ko. Ipinost ko sa Facebook lang. Pero naka-save siya sa gallery ko. So, medyo malayo na. Ito siya. Pili ka lang dyan ang gusto mong i-post i-edit na picture. Kuha tayo dito. Ayan siya. And by this time, okay siya. Ito yung isa pa. And then, ito. Ayan. And then, touch mo si check para lumabas na siya dyan. Gagawa tayo ngayon ng title. Text lang tayo ng title natin. Ang napili kong title is yung aking nickname. Favorite nickname ko kasi is Liene. So, kinapital letter ko siya. Tapos sa continue. Continue tayo. And then yan, dito sa baba, makikita natin yung mga style na gusto natin. Yan. Pero ang napili ko kasi dito ay the action. Ayan. Doon na rin ako kumuha ng aking pinakalogo. Yung Liene. Kita niyo naman siya. So, ayan. Ganyan lang kadalang mag-edit. Galing kay Quik Apps. Kapag na-edit mo na lahat, kapag kontento ka na, pwede ka pumili dito sa baba ng sounds na gusto mo. Ang napili ko kasi ay love. Ito naman sa dito, depende sa'yo yun yan. Kapag magte-text ka, kapag hahanap ka pa ng another message na katulad dito, pwede mo siyang mag-edit ka dyan. Dito. Kinuha kong text ay thanks for the gift. Thanks for the gift. For the gift. Thanks for the gift. And then, mag-display na siya dyan sa screen na yan. Kapag tinats mo natin dito sa green, tats natin dyan sa green, ayun, nakasulat na siya doon sa ilalim. So, ganyan lang siya kabilis gawin. Sa ginawa mong slide video, pwede mo na i-check. Balik ka dito sa back. And then, kapag okay na lahat, yan, i-review mo lang siya dyan. Makikita mo yung video na yan. Makikita mo yung nakalagay sa ilalim. Thanks for the gift. Pwede na natin siya i-post or i-save. Here. Yan. Pili ka kung gusto mo siyang i-send file or share link. Ako kasi ang pinili ko dito, save without sharing. Kasi iniisip kung saan ko siya ise-share. Kung kay YouTube ba or kay Facebook. So, nasa sa inyo kung saan nyo siya gustong i-save. Okay? Ayan. So, ayan na siya. Pero ito yung aking main. Ito yung aking original na video.
Kaya sa mga may cellphone na Huawei dyan, especially ang Android phone na Huawei Nova 2 ay edit na kayo ng mga paborito nyong pictures at isave gamit ang inyong GoPro Quik App. Sana ay nakatulong ang video na ito sa inyo sa madali at libreng paraan ng pag-save ng slideshow. Ito muli si Maliene. Hanggang sa next vlog ko. Salamat!